Wala na akong makitang mahawakan guys. Parang babalik na siguro ako. Sobrang dulas talaga guys. Baka madulas ako. Hello vlog! Welcome to my guys! Hello guys! Welcome back sa ating vlog! For today's video guys, babalik tayo sa rock formation. Kasi hindi natin natapos yung nakaraang video natin guys. Hindi tayo nakarating dun sa dulo. Kaya subukan natin puntahan kasi napakahaba pa nun. Tara! Punta tayo dun! Let's go! Andito na tayo guys sa rock formation, no? O kaya magsisimula tayo sa paglalakad. Woo! Sobrang ganda ng view guys. Ito na yun. Pero maaba pa to guys, kaya samahan nyo na lang ako. Pupunta tayo hanggang dulo. Hanggang sa pinakadulo guys. Puntahan natin. Pasensya na, maingay ngayon kasi medyo maalon-alon konti. So guys, woo! Samahan nyo na ako! Ang ganda talaga dito guys. Pasensya na magalaw yung camera natin ah. Alam niyo naman, wala tayong cameraman. Ang ganda dito guys. Malaking bato. Sobrang lawak talaga to guys. Alam niyo lang. Medyo madali-dali lang dito lakarin. Oh, medyo madali-dali lang dito. Pero doon banda na sa ano, doon banda sa medyo na doon sa gitna na, mahirap na doon. Mahirap na doon maglakad. Doon tayo galing, oh. Doon tayo galing, guys. Punta pa tayo doon. Ganda dito guys, sarap maligo oh. Yan oh, ang ganda ng dagat. Sarap dito mag-jogging guys. Sarap dito mag-jogging. Pero yun nga, magdala ka ng banid. Pagka-uwi mo sigurado yan. So, wow. Gusto ko lang kayo ipasyal dito ulit guys. Kasi nung nakaraan, nabigo tayo. Puta, niloko tayo ng panahon. Biglang umulan. Woo! Ganda talaga dito guys, sobra. Nakaka-relax oh. Nakaka-relax guys. Pupunta pa tayo doon sa dulo. Medyo malayo-layo pa. Kunti pa lang yung nalakad natin. Tara guys. Let's start na guys. Let's start na guys eh. Wow! Samahan nyo lang ako guys. Sana hindi kayo maboring no. Kasi nakakaboring yung mukha ko. So guys, andun pa tayo galing guys no? Doon tayo galing guys kanina. Bumaba tayo doon. Tapos papunta pa tayo doon. Sobrang layo pa. Pag pumupunta kayo dito guys, dapat meron kayong kakilalang ano. Pero kayong kakilalang taga rito talaga. Kasi may mga biyak-biyak kasi dito. Baka mahulog kayo guys. O yan o. Ay di makita. Yan guys. Yan o. Delikado siya guys dito guys o. Napaka-delikado dito guys. Delikado dito. Pero doon banda sa
pinanggalingan natin, ano doon, safety doon. Walang mga ganitong klase. Dito lang yung napakadelikado kasi madudulas na yung mga bato dito, guys. Madudulas na yung mga bato dito. Tapos meron na mga ganito nga, yung mga kanal-kanal. Dahan-dahan na tayo, guys, kasi madulas. Kasi umulan kagabi. Wow! Oh yan, oh, nakatawid na tayo. Nakatawid na tayo, guys. Ang hirap pagkakita dito, guys. Wala. Hindi madudulas yung mga bato, guys. Itutuloy natin ito, guys, kahit madulas. Bababa na naman tayo. Oh. Bababa na naman tayo. Wow! So ito, guys. Patuloy na natin yung paglalakad natin, guys. Kahit madulas. Super dulas, guys. Super dulas. Hindi tayo makapag-vlog ng maayos, guys. Kasi nakakatakot. Nakakatakot talaga siya, guys. Masyado siyang pagganyan talaga, oh. Mahulog tayo dun. Mahulog tayo dun sa baba. Delikado. Pero syempre, dahil naka-vlog na tayo, at sinabi na natin pupunta talaga tayo dito hanggang dulo. Kaya, tara na! Papakita ko sa inyo, guys, kung gaano kahaba tong rock formation dito, guys. Kung gaano kalawak. Super nakakatakot talagang apakan, guys. Sa mukha pa lang, guys, oh. Ah! Diyos ko po! O, diba, guys? Layo na nang narating natin, guys. Kaya, bakit naman kung hindi natin itutuloy, no? Kaya tara! Ito yung dinadaanan natin, guys. Sobrang dulas talaga, guys. Sobrang dulas, guys. Ayan, oh. Oh, masyadong tok-tok yan, guys. Masyadong tok-tok. Napakadelikado, guys. Kung ikaw yung magbo-vlog dito, saan ka dadaan? Saan ka apak dito, guys? O, diba, guys? So, yun, guys. Nakita nyo na, guys, kung gaano kadulas. Kung gaano kadulas yung spot natin, guys. Parang ayoko na, guys. Parang susuko na ako, guys. Sobrang dulas talaga, guys. Promise. Ayoko nang bumalik dito, guys, mamaya, guys. Siguro doon na ako dadaan sa taas. Aakit ako doon sa taas. Sobrang hirap dito, guys, daanan. Iwan ko kung pagbalik na hindi ko na kaya pagbalik, guys. Nakatakot, sobra. Diretso na natin, guys. Tulas, guys. Tingnan nyo na. Tingnan yung dinaanan natin, guys, oh. Sobrang tulas. Nakakatakot talaga, guys. Promise, nakakatakot talaga. Kasi hanggang doon lang talaga yung guys, doon ako nagla-live doon sa sa pinakauna. Doon. Tapos nakarating tayo dito, guys. Ipagpatuloy na lang natin, no? Pero mahaba-haba pa talaga to, guys. Mababang lakad, guys. Sobra. Ipagpatuloy natin to, guys. Kahit mahirap, one hand lang, one hand. Sa totoo lang, guys, sobrang hirap talaga, guys. Sobrang hirap talaga. Hindi ako makadaan dito. Woo! Tapos na ng dagat, guys. Corner na tayo, guys. Itatago ko na tong cellphone ngayon, guys. Sobrang nahihirapan ako, guys. Tingnan nyo naman. Woo! Sobrang hirap. Maganda pala na ito, no? Challenge. Para pala itong challenge accepted ba?
Parang sina-challenge ko yung sarili ko guys. Pero pala ditong ano, adventure. Sobrang dulas talaga guys. Sobrang dulas, nakatakot. Ayun, ito, ang tuktok talaga ng guys. Saan tayo hahawak? Wala na akong makitang mahawakan guys. Parang babalik na siguro ako. Balik na lang siguro ako guys. Sobrang dulas talaga guys. Baka madulas ako. Yan o, naabot pa ng dagat yung ano. Basta itong cellphone natin guys. Ito. Iyak ang daanan ka. Wow! Nakalampusin tayo guys! Woo! Nakalampusin tayo sa napakahirap dun guys. Pero hindi pa dapat tayo masaya guys. Kasi meron pang mahaba-haba guys. Hindi pa tayo nakakalahati. Alam nyo guys, kanina kanan yung gamit ko sa paghawak ng cellphone. Ngayon, kaliwa na. Ibig sabihin guys, naninigurado na. Naninigurado na guys. Kung madulas-dulas man guys, malakas kasi itong kanan eh. Gawin pang tukon. Pang tukon, pang hawak. Medyo makapal-kapal ang ano nito guys eh. Medyo makapal-kapal. Woo! Layo-layo na yung nalakad natin guys. Malayo-layo na yung nalakad natin. Tingnan nyo naman. Woo! O diba masaya? Pag nakarating ka na dito oh. Siguro doon tayo dadaan sa dagat. Doon. Ewan ko lang. Pwede rin dito siguro. Sige na. Tuloy natin to guys. Sobrang hirap talaga guys. Bababa na naman tayo guys. Bababa na naman tayo. Wow! Dagat. Guys, saan tayo hahawak guys? Saan tayo aapak? Wala naman tayo maaapakan. Pambirang buhay to. Tara guys, hindi tayo hinto. Never give up. Akit tayo guys, akit tayo guys. Kayo mag-alala. Baka si Dudong Isog to. Wow! Woo! Dito tayo sa tok-tok. Woo! Nasa tok-tok tayo guys! Sarap dito sa tok-tok no? Hawak tayo ng kahoy. Guys! Hawak tayo sa kahoy guys kasi baka mahulog tayo ba. Sobrang ganda guys. Ano? Nasa tuk-tuk tayo guys. Wow. Ganda pala dito no. Tara. Pagpatuloy natin guys yung kalukuhan natin guys. Pagpatuloy natin yung ginagawa natin guys. Nung kabataan ko guys kwento ko lang sa inyo guys. Nilalakad-lakad ko lang to guys. Dito guys, parang ginagawa ko lang tong kalsada guys. Dati. Itong lugar na to guys. Kasi bata pa kasi. Masyado pang ano ba, maliksi. So mga high school pa ako guys. Ganun. Mga high school. Nung high school ako, dito ako minsan dumadaan. Pag umuwi na ako galing school. Minsan kalsada, minsan dito sa baybay. Kaya dito, ano ko na to eh. Dati. Pero ngayon lang, sobrang dulas na guys. Hindi kagaya nung dati. Ngayon kasi sobrang dulas na. Kaya napakahirap guys. Ano tayo? Spider? Baka gaganyan-ganyan lang tayo. Hindi naman tayo si Spider-Man eh. Tara! Samahan nyo na ako.
Pagpatuloy natin guys, ipagpatuloy na natin yung ginagawa natin, no? Against the light na tayo guys, sobrang against the light tayo. Dapat pala nag-vlog tayo, doon tayo galing papunta dito sa ano. Kasi maganda dito yung camera pag ganyan kaysa dito. Medyo against the light. Ayan malayo-layo na yung narating natin guys. Guys. Hala. Lugar na to. Guys, dahan-dahan lang tayo guys ha. Dahan-dahan lang tayo. Papasahin pa tayo ng alon. Putik yan. Yan. Apak na tayo sa dagat guys. Hindi na kayang hindi apak sa dagat. Woo! Madulas. Madulas guys. Woo! Wow! Nice view. Nakita nyo na guys. Nakita nyo na kung ano yung dapat makita. Woo! Super ganda guys. Sulit guys, sulit. Alam nyo guys, sulit yung pag ano din dito guys, paglalakad. Super sulit talaga guys. Bato yan guys ha. Sa mga hindi nakakaalam, bato yan. Bato yan guys. Yan may tubod pa Diyan tayo guys. Sobrang ganda guys, sobrang ganda guys. Tingnan naman. Tingnan niyo naman guys Super ganda. Wow. Parang nawawala yung pagod mo guys. Taas guys Pag mahulog kayo dyan galing. Ayun na maabot ng camera sobrang taas kasi. Pag mahulog kayo dyan galing papunta dito sa baba ay kusta. Pero guys, syempre dahil naka-vlog na tayo at nasimulan na pagsimulan na natin yung ano natin guys, pagpatuloy na natin to. Syempre yan pagpatuloy natin to guys. Nilakad pa tayo ulit. Diretso tayo, diretso. Diretso tayo guys. Hindi tayo susuko. Akit na tayo dito. Paano ba mag-akit ito guys? Ang ganda sana guys kung may cameraman tayo guys. Kaso wala Hindi makikita yung kabuuan ng lugar. Kung paano tayo umakyat. Hindi nyo makikita kung paano tayo umakyat kasi hindi naman buong katawan yung nakikita Hindi naman kasi buong katawan nakikita nyo. Paano tayo umakyat. Pero ito, syempre madali lang to. Pero teka lang guys. Nahihirapan ako guys. Ilagay mo natin itong camera guys. Kasi nahihirapan ako kung isang kamay lang. So ayun guys, andito na naman tayo sa tuktok. Super ganda guys. Sulit. Sulit guys. Kung alam nyo lang. Okay lang sa akin kahit nahihirapan ako. Sulit naman Kasi yung manonood, syempre makikita nila kung gaano kaganda yung lugar namin. Kaya sulit pa rin naman.
Nakakatakot guys! Mahulog tayo dyan guys! Oh! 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 Tatalon! Natalon! Tatalon! Natalon! Di tayo natalon dyan. Gago. Mahal ko pa buhay ko guys. Hindi na tayo dadaan. Siyempre may ibang daanan eh. Natalon pa talaga tayo doon. Doon tayo kanina. Kaya talunin yan guys. Papunta doon. Nakakatakot guys. Sobrang lawak ng rock formation. Ganda ng view doon guys oh. Magpipicture-picture ka doon banda. Diyan banda. Tara. Ay. Medyo maganda-ganda yung ano dito guys ah. Wah. Ah. Hindi madulas dito guys. Dito medyo madali-dali na lang siguro dito guys. May flat na naman guys oh. Maganda siya lakarin. Oh, di ba? Hindi nakakahirap maglakad dito guys. Madali lang maglakad diyan. Hindi mahirap. Doon na naman banda sa ano. May mataas na naman. Wow! Sobrang ganda. Yun nga lang, hindi tayo pwedeng hindi aakyat dito. Siyempre aakyat tayo dito. Woo! Super ganda guys. Madulas na dito guys, madulas guys. Madulas dito guys. Problema na naman tayo dito guys. Sobrang ganda guys. Sobrang ganda talaga. May bahay-bahay pala dito guys. Meron palang bahay dito guys. Ito pa ito nakita nung dati. Sobrang ganda dito guys. Kunti na lang guys, kunti na lang. Makarating na tayo sa dulo. Sobrang ganda talaga guys. Dito ano na dito, may mga bato-bato na maliliit. Pero continue pa rin yan kung dito ka dadaan. Continue pa rin yan mula doon papunta dito. Is dugtong yan. Dugtong yan guys. Dito Wow! Ato guys, nasikatan na tayo ng araw guys. Nabutan tayo ng araw no. Malayo kasi nilalakad natin. So guys, oh. Malapit na tayo sa dulo guys. Doon yung pinakadulo guys. Doon. Sobrang layo.
Ay, madulas na naman. Nasa pinakadulo na tayo. Yung pagbalik ko nito guys, saan ako dadaan? Ito yung pinakadulo na talaga. Sa wakas, karating na rin dito sa dulo. So ayun guys, sana nagustuhan yung video na to. Kahit medyo mahirap-hirap guys, importante inaano natin, natapos natin yung ano natin, natapos natin yung adventure natin guys. So ayun lang guys, hope na na-enjoy kayo sa video na to. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at napadaan lang tong video na to, please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa mga bagong video na ating ipapalabas. At huwag nyo rin kalimutan guys na ang pag-subscribe ay hindi nakakamatay. So yun lang guys, maraming salamat.